Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Kumusta na po kayo? Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Catherine. Magsi-50 anyos na po ako at dito na naninirahan sa ibang bansa kasama ng mga anak ko. Nakahiligan ko na po ang pakikinig sa inyong mga kwento. Kaya naisip kong ako naman ang magbahagi ng nalalaman ko. Bali matagal nang nangyari ito. Naganap ito doon sa aming probinsya. May 4 na dekada na rin siguro ang nakaraan. Bata pa po ako nang mangyari ito. Doon po sa bayan namin noon ay may 2 angkan na pinaghihinalaang may lahing aswang. Hindi sila nakikisalamuha at sadyang umiiwas ang mga ito sa tao. Bihira din lumabas ng bahay ang mga ito. At kung magkaroon man ng pagkakataon na makasalubong mo ang isa sa kanila sa daan, ay hindi talaga umiimik. At lagi lang mga nakatungo. Hindi sila makatingin sa tao. Ayon sa kumakalat na usap-usapan noon, may mga kababaryo kaming nakakita sa mga ito na nasa bubungan ng bahay ng aming mga kanayon sa iba't ibang pagkakataon. At mayroon ding taga sa amin na nakakita sa kanila na nagpapalit ng anyo. Kung kaya kumalat noon ang paniniwalang may lahing aswang yung kanilang mga angkan. Minsan, naiwan kami magkakapatid sa bahay. Wala kaming pasok noon sa paaralan. 3 na kami noon. Na ang pinakapanganay ay si Ate Leonie. Na kung di ako nagkakamali, ay mga 12 anyos na noon. Habang yung pinakabunso naman namin ay magdadalawang taong gulang pa lamang. Ako ang pangalawa at magsa-10 taong gulang noong mga panahon yun. Habang inaalagaan ko at binabantan yung kapatid namin, ay narinig ko si ate na sinabing siya ay mag-iigib na muna. Inutusan din niya ako baliktarin ko yung ibinilad naming palay. Sumunod naman ako kaagad sa utos ni ate. At iniwan ko muna yung bunso naming kapatid na nooy naglalaro. Lumabas ako at pinuntahan yung palay na nakabilad sa initan. At aking hinalukay yon. Nang upang sa ganon ay umibabaw yung mga nasa ilalim. Nang sa gayon ay yun naman ang mainitan. Mga ilang minuto din ako nagtagal doon. Dahil medyo marami yung ibinilad namin. Nang malapit na akong matapos, ay bigla akong narinig na umiyak yung bunso naming kapatid. Kaya nagmamadali na akong pumasok sa bahay namin at pinuntahan si bunso. Pero laking pagtataka ko nang maabutan ko itong nakahiga sa sahig at mahimbing nang natutulog. Naisip kong maglatag at ilipat siya. Kaya nang makapaglatag na ako, ay hinawakan ko ito para kargahin. Ngunit napaso talaga ako dahil sa sobra niyang init. Sa takot ko, ay lumabas ako ng bahay at sinigawan si ate na nooy naroon na sa aming pinag-iiban
Ilang beses pa akong sumigaw at sa wakas ay kanya na rin akong narinig. Maya-maya ay nakita ko na itong tumatakbo ng mabilis. Dire-diretso ito sa loob ng bahay at pinuntahan niya kaagad yung kapatid namin. Pero nagulat kami kapwa nang siyasatin niya ang aming kapatid at kapaliktaran sa naramdaman ko ang napansin niya. Pagkat kung ako ay napaso, siya naman nang kanya itong hawakan ay napakalamig na umano. At nang hawakan ko nga iyon ay doon ko napatunayang totoo nga ang sinasabi ni ate. Nataranta kaming dalawa hanggang sa itapat niya yung kanyang daliri sa ilong nito. At kitang-kita kong naluwa si ate dahil sa takot. Sinabi niya sa akin hindi na humihinga ang aming kapatid. Kaya paulit-ulit niya akong tinanong. Sinabi ko naman sa kanya na narinig ko itong umiyak sandali. Pero nang puntahan ko ay nakita ko itong mahimbing nang natutulog. At nang hawakan ko nga ito ay napaso ako dahil sa sobra nitong init. Pareho kami noong naguluhan ni ate. Di namin alam pareho kung ano ang aming gagawin. Hanggang sa dumating na rin yung aming mga magulang. Na nang sabihin namin sa kanila yung nangyari, kahit sila ay hindi makapaniwala. Kaya agad na umalis noon ang tatay namin at pinuntahan ang nanay niya. Medyo malayo ang bahay nila lola mula sa amin. Kung lalakarin ay may 3 kilometro siguro ang layo noon. Kaya nang dumating sila sa amin ay hapon na at marami na silang mga kasama. Nang tingnan ng lola namin yung bunso naming kapatid ay sinabi niyang buhay pa ito at hindi iyon si bunso. Nagulat kaming lahat sa sinabing iyon ni lola at nanindig talaga ang mga balahibo ko dahil sa mga sinabi niya, lalong-lalo na nang ipagputos ni lola na itapon yung kapatid namin doon sa may bintana. Kailangan raw kasing maidan iyon sa bintana upang lumitaw ang tunay na anyo noon. At hindi lang yon, may kailangan pang gawin ang tatay namin na hindi talaga namin lubos maisip. At iyon ay ang tagain yung sinasabi ni lola na puno ng saging. Pero sa mga mata namin na nakakakita, ang aming paningin talaga ay bunso namin iyong kapatid. Kaya ayaw talagang sumunod ni tatay sa ipinapagawa ni lola. Pero pilit siya nitong kinukumbinsi at pinapaliwanagan. Magtiwala lamang daw sa kanya pagkat malakas ang kutob niyang tinangay umano ng aswang ang bunso naming kapatid. Hanggang sa mapapayag din ni lola si tatay noong huli. Pero kanila kaming pinalabas na lahat. Di nagtagal ay narinig namin ang malalakas na sigaw ni tatay, pati na yung kanilang mga pag-iyak. At makalipas ang ilang sandali ay narinig na namin yung pagkaluskos ng kanila yung itapon sa bintana. At kitang-kita namin napahawang mga dahon at katawan nga iyon ng saging. Pero ang malaking katanungan noon ay kung saan naroon yung aming kapatid. Nag-usap-usap yung mga magulang namin kasama na ng mga kapatid ni tatay at maging yung mga matatanda. Nagkasundo silang lahat na magsama-sama at kanilang babawiin yung kapatid ko. Pero saan? Kanino? Yan yung mga tanong na naglalaro sa isipan ko noon. Habang lumilipas ang oras, napapansin kong lalong dumarami yung mga tao doon sa bahay namin.
Nagdadatingan sila na may kanya-kanyang dala na mga bagakay. At lahat sila ay may mga itak na nakasukbit sa bewang. Nang magsimula ng kumalat ang dilim, ay nagantay pa sila ng sandali. At nang masiguro nilang wala nang darating pa, ay saka sila sama-samang lumakad. Binilinan kami ng mga magulang namin na maiwan sa bahay, kasama ng iba pa naming mga pinsan. Pinagsaing nila kami at pinagluto ng ulam. 2 tiyahin din namin ang naiwan para tulungan kami sa pagluluto. Habang yung iba, kahit pa mga babae, ay nagsisamang talaga. Kwento ng mga magulang namin, papunta pa lang sila sa bahay ng aswang na kanilang pinaghihinalaang kumuha sa aming kapatid, ay nakaramdam na sila ng hindi maganda. Makailang beses pa nga raw silang pinasadahan. Nakakarinig sila ng kung ano-ano. Pero pagka nila naman itong usisain, ay wala naman. Tulad na lamang ng animoy may parating na bagyo, na sumisipol daw talaga yung hangin dahil sa sobrang lakas. Pero ni isang patak ay wala namang bumagsak, na magpatuloy pa rin sila. Nariyan din yung mga malalakas na tunog ng mga malalaking hayop tulad ng kalabaw at mga baka, na akala talaga nila ay nasa tabi lang. Pero pagka nila itong iilawan ay wala naman. Hinarangan din sila ng mga puno at kawayan sa daan, pero hindi pa rin sila nagpapigil. At nang sapitin na nila yung bahay ng aswang, tulad ng kanilang inaasahan, ay saradong-sarado iyon. Pero may nakikita silang liwanag na nasa loob. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang tatay ko at kanyang mga kasama. Agad na nilang hiningi ang aming kapatid. Inutusan nila ang mga ito na isole ang bunso namin, dahil kung hindi, ay sisiguraduhin nilang mauubos silang lahat at kanilang tutupukin sa apoy ang kanilang pamamahay. Naghintay sila ng sagot ng mga ito. Makara ng ilan pang minuto ay nainip na sila tatay, at sinimulan na nilang pinalibutan yung bahay. Hawak ang mahabang kawayan na pinatulis ang dulo. At kanila nang sinimulang sindihan yung mga tuyong halaman sa di kalayuan. Kanila iyong sisindihan paikot para siguradong hindi na makakaligtas pa ang mga ito. Pero bago pa maasindihan ang ibang bahagi, ay biglang nagsalita ang kanilang ilaw ng tahanan at sinabing makakauwi na umano sila tatay, pagkat naibalik na ang aming kapatid at wala na sa kanila. At yun yung pagkakataon na narinig namin ng ate ko na umiyak ng ubod lakas yung kapatid namin. At nang puntahan namin ito, ay naroon na sa silid kung saan din ito pinuha. Pasalamat talaga kami, dahil mababait yung mga kaanak namin at kababaryo, na kanila talaga kaming tinulungan at hindi pinabayaan. At ang naging susi pa kung bakit natukoy kung aling pamilya ang siyang dumukot sa kapatid ko, ay dahil iyon sa tulong ng isang binatilyo na amin namang kinakapatid. Namataan daw niya si Mang Ute na may kargang bata. Si Mang Ute ay siyang padre di pamilya ng isang mag-anak na aswang dun sa amin. Nagmamadali umano ito habang walang tigil sa kakalingon. Kaya nalaman nila tatay kung aling pamilya ang dapat napuntahan. Bukod doon, yung lola namin ay malakas din ang kutob na nasa pamilya ni Mang Ute, yung bunsong kapatid namin, dahil sa mga pahiwatig sa kanya at mga larawang kanyang nakikita sa isipan. At yan po, Sir PB, ng aking kwento. Maraming salamat po.
Ako nga po pala si Edwin. Ilang buwan na rin po akong nakikinig sa inyong mga kwento. At talaga pong naging kaaliwan ko na po ito sa pang-araw-araw. Sana po ay mabigyan pansin nyo rin at magustuhan ang ibabahagi kong kwento sa inyo. Nangyari po ito. Ilang taon na rin ang nakakalipas. Nagkayayaan po kasi kami noon ng mga kamag-anak namin na maligo sa isang ilog na open po for public. Wala pong bayad ang paliligo doon at talaga naman pong napakaganda sa lugar na iyon at napakalinaw pa ng tubig. Magdiriwang po kasi ng kaarawan noon ang lolo namin, kaya napagkasunduan ng mga magulang namin na mag-outing. Kaya kami ng mga pinsan ko ay talaga namang excited. Sabi pa ng mga magulang namin ay pwede kaming magsama ng aming mga kaibigan. Ako naman, naisip ko po kaagad ang girlfriend kong si Charis. Naisip ko magandang pagkakataon na rin iyon para maipakilala ko siya sa mga kamag-anak ko, lalong-lalo na sa mga magulang ko at kapatid. Mga isang linggo bago yung araw ng nasabing outing namin ay pinaalam ko na at inimbitahan si Charis. Pumayag naman ito, pero hindi pa raw siya sigurado kung papayagan siya ng kanyang mga magulang. Magpapaalam daw muna siya. At 3 araw bago yung swimming namin ay sinabi sa akin ni Charis na nakapagpaalam na siya at pinayagan. Kaya masayang masaya po ako, Sir Baby, dahil buong araw kami magkakasama. At yun na nga po, may papakilala ko na siya sa aking pamilya. Nung mismong araw ng outing namin ay maaga akong nagising dahil sa susunduin ko pa si Charis doon sa bayan. Hindi kasi madadaanan kung saan siya naghihintay dahil iba yung way ng aming sasakyan. Kung kaya kailangan ko talaga siyang sunduin muna doon. Matapos ko siyang masundo, pagdating ko sa bahay ay naroon na rin yung iba pa naming mga kamag-anak. Nakahanda na halos lahat at parang kami na lang ang hinihintay. Mabilis na umugong yung panunukso nila sa akin nang makita nilang kasama ko na si Charis. Maganda po kasi ang girlfriend ko, sir. Matangkad at maputi pa. Kaya kasabay ng panunukso nila sa akin ay ramdam kong naroon na rin yung kanilang paghanga. Kahit nga nung bumabiyahe na kami sa loob ng jeep ay di nila kami tinatantanan. Ang mga magulang ko at kapatid ay botong-boto rin naman kay Charis. Kung kaya napakasaya ko po nung araw na iyon. Nang dumating kami doon sa paliguan ay wala pang ibang taong naroon. Mabilis naming inihanda at iniayos ang aming mga daladalahan. At pagkatapos ay kaagad na kaming lumusong sa tubig. Napakalamig at ang linaw noon. Habang ang mga magulang naman namin ay inihanda ang aming kakainin. Nakita ko rin nag-ihaw sila papa. Kaya naisip ko wala na kaming dapat pa naalalahanin. Masaya kaming naligo na magpipinsan kasama si Charis. Wala kaming tigil sa kahihiyaw dahil sa kulitan at sobrang kasiyahan. Yung lolo naman namin na siyang may kaarawan
ay naroon lang na nakaupo at pinapanood kami. Pero halatang masayang masaya ito. Nang mga bandang tanghali, nangaahon na kami sa tubig para kumain, ay bigla na lang sumigaw ng ubod lakas yung isa kong pinsan na si Roy. Nakita pa namin kung paano ito magkakawag sa tubig habang lumulubog. Mabilis kaming kumilos at pinuntahan yung kinaroroonan niya. Naunang nakalapit sa kanya si Papa at kapatid nito. Iniahon nila si Roy at dinala sa pampang. Buti na lang at kanila itong mabilis na nahawakan. Kung hindi siguro ay napahamak na ito. Pero ang ipinagtataka namin ay marunong lumangoy itong si Roy. Kung kaya nga naroon ito sa malalim na bahagi ng ilog. Kami, bagaman marunong, ay natatakot pang pumunta doon sa may malalim. Nang mag-usisa kami kay Roy, ay sinabi nitong pinulikat lamang siya. Pero matapos iyon, ay hindi na talaga ito naligo pa at bumalik sa tubig. Paulit-ulit din ang pagpapaalala niya sa amin na huwag pumunta doon sa parte kung saan siya muntik na malunod. Ang ipinagtaka ko, kahit si Charis ay hindi na rin lumusok pa sa tubig. At nang tanongin ko ito, ay tila ba atubili siya na sumagot. Kaya kinailangan ko pa talagang pilitin siya na magsabi. Sabi ko pa, wala siyang dapat na ipag-alala. Pero nagulat ako sa kanyang mga ipinagtapat sa akin. Ayon sa kanya, ay mayroong isang babaeng nakasuot ng kulay itim na damit na nakakatulad ng mga panahon ng Kastila at may pelo pa raw ito. Naroon umano ito at siyang sumampa sa balikat ni Roy. Dahilan para lumubog ito. Yung babae raw na iyon ang umihilang pilit kay Roy papunta sa ilalim ng tubig. Nabigla talaga ako sa kanyang mga sinabi. Dagdag pa niya, ayaw daw niya sanang sabihin iyon dahil baka masira pa ang okasyon. Pero nag-alala rin daw kasi siya na baka maulit pa yung ganong pangyayari. Sinabi ko kay Charis na huwag siya mag-alala dahil sa wala naman akong pagsasabihan na iba. Tinanong niya ako na paano daw kapag umatake na uli yung babae. Sinabi ko, total naman ay kanya yung nakikita. Sabi ko sa kanya ay agad niya akong kalabitin at aking sisigawan kung sino man ang atakihin ng babae na aking aagawin yung atensyon para umalis sa tubig. Iyon ang aming napagkasunduan at naisipang gawin ni Charis. Kaya naman hindi na rin kami naligo pa. Sa halip ay nagbantay na lamang kami. Pinagbalingan na lang namin yung mga pagkain habang nakamasid sa kanilang lahat na mga naliligo. Awa naman ng Diyos at hindi na muling umatake pa yung babae na sinasabi ng girlfriend ko. Tuwing tatanungin ko si Charis ay sinasabi niyang hindi niya ito nakikita pa. Hanggang sa nagpasya na ang karamihan sa amin na umuwi dahil sa patakip silim na rin ng mga oras na iyon. Ang problema, nung bumabiyahe na kami, ay bigla na lang isiniksik ni Charis ang kanyang mukha sa dibdib ko. Sinabi niyang nakita na naman niya yung babae at nakaupo daw ito sa pinakasahig ng jeep. Ilang sandali pa ay bigla na lang narinig naming sumigaw ng napakalakas ng isa kong pinsan na babae, si Trisha.
Nagkikisay ito hanggang sa humiga na rin sa sahig ng jeep. Nang tanungin ko si Charis kung nasaan ang babae, ay sinabi niyang hindi niya ito nakikita. Pero kaya pala wala na yung babae ay sumanib na ito sa pinsang ko. Pero hindi pa namin alam noong mga oras na iyon. Ihihinto sana ng joing ko yung sasakyan, pero sinabi nila Papa na ituloy lang at sila na ang bahala kay Tricia. Kailangan umano makauwi na kami. Nang nasa bahay na kami ay ilang oras ding naging maligalig ang pinsang ko. Nagwawala ito at galit na galit. Sabi sa akin ni Charis, palagay raw niya ay sinaniban ng babae ang pinsang ko. Dahil lang makita raw niya ito kanina sa jeep ay galit na galit. Napagaman nakababa umano ang belo nito, ay kanyang naaninagan ang mga mata nitong nanlilisik at nakatiimpagang paumano ang babae. Nalaman ko noong mga oras na iyon na may kakayahan palang makakita si Charis ng mga hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Ang buong akala ko ay bubuti na ang lagay ng pinsang kong si Tricia. Pero mas lumubha pa ito. Lumipas ang mga araw at naging mas kalunos-lunos pa ang itsura nito. Kahit pa inilapit na ito sa manggagamot, halos butot balat na lang ang pangangatawan nito. At di nga nagtagal ay namatay ang pinsang ko. Ang kwentong inyo pong mapapakinggan ay minsan panghango mula sa mga tunay na pangyayari. Ibinahagi ng isa rin nating masugid at tagapakinig na nagpakilalang si Rara. Ayon sa kanya, kwento ito ng kapatid ng kanyang ina. Ukol ito sa mga karanasan at pakikipagsapalaran ng tuwi niyang si Bernardino, o mas kilala sa kanila sa tawag na Nardo. Ayon pa sa pagsasalaysay ni Raray, nang minsang mapunta sa bahay nila ang kanyang tuwi, ay nagkaroon siya ng pagkakataon para makausap ito. Marami siyang mga tanong na nabigyan ng kasagutan dahil ikinuwento mismo ng tuwi niyang si Nardo ang mga naging karanasan nito. Ayon mismo sa pagsasalaysay ng tuwi niya, nagkaroon ito ng pagkakataong makapag-aral sa isang universidad sa Maynila. At ito ay yung Jose Rizal University doon sa may Mandaluyong. Bali pinaaral lang siya ng may-ari ng lupa na binabantayan ng tatay niya. Mabait kasi ang may-ari ng lupa at malapit talaga sa kanilang pamilya. Nagustuhan kasi nito yung katapatang ipinapakita ng tatay ni Nardo. At dahil sa ito ay isang matandang binata, kung kaya si Nardo na at ang kanyang mga nakababatang kapatid ang itinuring nitong mga anak at sinuportahan sila sa kanilang mga pangangailangan. At nang kakitaan nga nito si Nardo ng husay sa kanyang pag-aaral, ay kanya itong inalok na mag-aral sa Maynila. At pinalad niya siyang makapasok sa GRU. Pinili niya iyon dahil naroon lang sa Malabi ang bahay ng kanyang kapatid na nanay naman ni Raray. Na nung mga panahon iyon ay dalaga pa at nagtatrabaho sa isang pabrika. May dalawang kaibigang babae ito na kasama niya nangungupahan doon sa nasabing bahay. Nang mahigit isang buwan nang pumapasok si Nardo sa nabanggit na paaralan,
ay doon na nagsimula ang kababalagan sa kanyang buhay. Tuwing gabi ay mayroon siyang napapanaginipan. Pero nung una ay hindi iyon malinaw pa sa kanya. Na kapag siya ay nagising na, ay agad niya rin iyong nakakalimutan at wala talaga siyang matandaan. Halos gabi-gabi noon ay nananaginip siya. At habang tumatagal, ay nagiging malinaw na sa kanya yung mensahe ng kanyang mga panaginip. Nakakarinig na rin siya ng mga tinig at may ipinararating sa kanya. Pagkukwento pa ni Nardo sa pamangkin niyang si Raray, ang pinakaunang larawang nakita niya sa kanyang panaginip ay isang napakalakas na ulan na para talagang mayroong bagyo. At sunod niyang nakita na binaha ang napakaraming dako. Pero di malinaw sa kanya kung saan ang mga iyon. At ang nakakagimbal ay bigla na lang dumagundong ang napakalakas. At nasundan pa iyon ng pagyanig ng lupa. At dahil bago para kay Nardo yung mga ganong pangyayari, kung kaya sinarili niya iyon at walang sino mang pinagsabihan, kahit pa nga mismo ang ate niya. Pilit niyang inalam sa kanyang sarili kung ano ang kahulugan ng kanyang mga panaginip at ano ang dahilan kung bakit nangyayari ang mga bagay na iyon sa kanya. Hanggang sa dumating yung araw na talagang ginulantang ang marami. Tandang-tanda niya yung araw na iyon pagkat nasa paaralan siya. Hulyo 16 iyon at ang taon ay 1990. Nagsimula ang araw na iyon sa isang napakalakas na pagulan. Namuntik pa nga siyang mahuli sa kanilang paaralan dahil ang hirap sumakay. Tuloy-tuloy ang naging pag-ulan na nagpatuloy talaga hanggang hapon. Tumigil lamang ito nang sila ay malapit ng mag-uwian. Pero ang sumunod na nangyari ay talaga nagpagimbal sa napakaraming tao. Dahil nang uminto ang malakas na pag-ulan, ay sunundan naman iyon ng malakas na paglindol. Kasalukuyan na nilang binubura noon ang mga sulat sa pisara nang bigla silang nakarinig ng mga malalakas na sigaw. Nakasabay noon ay mga nagtatakbuhan na yung napakaraming estudyante sa pangalawang palapag at nagkagulo na nga ng tuluyan. Noong mga panahong iyon ay hindi pa uso yung mga tinatawag na mga drill kapag mayroong sakuna, kung kaya hindi handa ang lahat. Kanya-kanyang takbo, mapa-estudyante man o mga guro. Kaya nang makita niyang tumakbo na ring palabas ang guro nila sa huling aralin, ay nagmamadali na rin silang lumabas ng kanilang silid. At doon nakita ni Nardo ang pinsalang hatid ng lindol. Nagkalat ang mga tao sa labas. Karamihan sa kanila ay gulat na gulat dahil sa nangyari. Nagalo ang mga tao at sasakyan doon sa may kalsada. Halos hindi umuusad ang mga sasakyan. Kung kaya naisip niyang malabo siyang makasakay doon. Kung kaya lumakad siya sa may bandang unahan. Nalaman niyang bumagsak pala ang tulay na nag-uugnay sa Mandaluyong at sa Santa Mesa, na maraming sasakyan at mga tao ang nahulog doon sa Ilog Pasig. Sa di kalayuan ay may nakita si Nardo na isang matanda. May mahaba itong buhok na halos puti ng lahat
At ganon din ang balbas at bigote nito. Nakasuot pa nga ito ng isang mahabang damit na kulay puti. Pero nanlilimahid siya sa dumi. Wala itong tigil sa kakasigaw. At marami siyang binabanggit na hula na maaari pa umanong mangyari sa hinaharap. Panandali ang napunta doon ang atensyon ni Nardo. Nang bigla na lang nagulat siya dahil sa isang iglap ay nasa kanya na itong harapan at sinabing, "Mapalad ka pagkat nakita mo ang mga bagay na ito bago pa maganap. Pero hindi mo alam gamitin ang iyong kakayahan," sabi sa kanya ng matanda. Tatalikod na sana si Nardo nang muli itong nagsalita at sinabing maging matibay siya dahil marami pa siyang pagsubok na pagdaraanan. At tumalikod na si Nardo. Nang minsan pa niyang sulyapan yung matanda ay hindi na niya ito nakita pa. Bigla na lang itong naglaho na parang bula. Bigla namang naalala ni Nardo yung mga larawang kanyang nakikita sa panaginip at natigilan siya. Napaisip si Nardo ng malalim nang maging malinaw na sa kanyang lahat. Yung panaginip pala niyang iyon ay isang babala. Nagkaroon na siya ng pangitain sa mangyayaring trahedya. Panandali ang nawala si Nardo sa kanyang sarili habang naglalakad pa uwi. Naglakad na lang siya pagkat wala namang masakyan. Marami siyang mga nakasabay sa malapad na kalsada ng Shaw Boulevard. At nang dumating siya sa bahay ay tumambad sa kanya yung balitang pinapanood ng kanilang mga kasama sa bahay. Napakalaking pinsala ang idinulot ng lindol sa buong bansa. Mula noon ay nabulabog na ng tuluyan ang buhay ni Nardo. Pati nga ang kanyang pag-aaral ay naapektuhan na rin pagkat madalas na siyang binabangungot. Marami siyang nakikita sa kanyang mga panaginip at hindi lang yon, maging sa bahay na kanilang inuupahan ay may mga nakikita na rin siya. Minsan nga habang nasa loob siya ng banyo at kasalukuyang naliligo ay narinig niyang dahan-dahang bumukas ang pinto na napalingon siyang bigla pagkat nagtaka siya sa kung paano nangyari yon. Gayong isinara naman niya iyong mabuti. Kaya kahit nahapdian ang mata dahil sa sabon ay nilingon niya iyon upang isara. Pero ginulat siya sa kanyang nakita pagkat mayroon ng isang kamay na nakahawak sa hamba ng pinto. Isa yung kamay na naaagnas at nanlilimahid sa dugo. Naapatras si Nardo at bigla siyang nahirapang huminga. Napatakip na lamang siya ng kanyang mga mata at narinig niya ang muling paglangit-ngit ng pinto. At halos mapatalon siya dahil sa sobrang gulat nang bigla na lamang iyong kumalabog ng malakas. Nahinila ng ubod lakas yung pinto. At hindi lamang sa inuupahan nilang bahay may nagpapakita kay Nardo. Kahit sa paaralan ay marami ang nagpaparamdam at nagpapakita sa kanya. Minsan nga paglabas nila ng kantin ng kanilang paaralan ay may nakita siyang isang babae na nakasuot ng puting-puti na damit. Ngunit wala itong mukha. Nakapwesto ito doon mismo sa may estatwa na nasa hardin. Kung minsan naman ay may nakikita siyang babae na nakalutang sa banyo at sa ayos nito ay para itong
ay tuluyan ang nawalan ng gana si Nardo sa kanyang pag-aaral. Halos hindi na rin siya makatulog sa gabi. Dahil lagi siyang nananaginip ng masama at kung ano-ano. Wala na rin siyang ganang kumain pagkat walang tigil na nagpaparamdam at nagpapakita sa kanya ang iba't ibang mga muka at tao na noon lamang niya nakita. Hanggang sa pati mismo ang ate niya ay mag-alala na rin sa kalagayan niya. Maging ang mga kasama nila sa bahay ay nahihiwagaan na sa kanya. Habang yung iba naman, tulad ng mga kaklase niya, ay pinaghihinalaan na siyang isang baliw. Kaya nung huli, nagdesisyon ng ate niya pauwi na lang si Nardo dun sa kanilang probinsya. Kaya kahit lapag man iyon sa kalooban ni Nardo ay tumalima siya, pagkat nauunawaan naman niya ang kanyang ate. Pagbalik ni Nardo sa kanila, ang una niyang ginawa ay nagpunta siya sa bahay ng matandang binata na siyang may-ari ng kanilang lupa at humingi siya ng tawad. Dahil kasi sa nangyari ay sinayang niya yung napakagandang pagkakataong ibinigay nito sa kanya. Pero paano nga ba niya sasabihin sa kanila yung totoong nangyayari sa kanya? Kahit nasa probinsya na si Nardo ay nagpatuloy pa rin yung mga pagpaparamdam at pagpapakita. Sa gabi, kapag natutulog na siya, ay napakaraming mga larawan ang pilit na sumisiksik sa kanyang isipan, at karamihan sa mga iyon ay hindi maganda. Puro trahedya at mga kapamakan. Isang madaling araw ay nagpasya siyang bumangon na lang, pagkat ginugulo nga siya ng samot-saring mga pangitain. Kung kaya, nagpunta siya sa kanilang kusina at nagpainit ng tubig. Magkakape na lang siya, naisip niya. Pero habang nagpapadinga siya ng apoy, ay muli niyang naalala yung huli niyang napanaginipan. Bigla siyang kinilabutan ng kanya iyong maalala. Napabulala siya ng hindi. At halos liparin niya yung silid ng kanilang mga magulang upang gisingin lamang ang ama. Sa nanginginig niyang boses ay ginising niya ito at pilit siyang nagpasama sa bahay ng may-ari ng lupang kinatitirikan ang bahay nila. Hindi maunawaan ng kanyang ama kung bakit niya iyon ginagawa. Pero bumangon pa rin ito at sumunod. Sinabi sa kanya ni Nardo na sa daan na lang niya ipapaliwanag ang lahat. Kaya matapos na makapagsukbit ng kanyang itak at damputin ang flashlight, ay lumabas na sila ng kanilang bahay at nagsimula na rin maglakad. Halos tumakbo na si Nardo ng mga pagkakataong iyon. Sabi pa niya sa kanyang ama ay kanila raw bilisan, pagkat baka mahuli na ang lahat. Na dahil doon ay napatanong naman ang kanyang ama kung ano raw ba ang totoong nangyayari. At ang maging makulit na ito ay ipinaliwanag na ni Nardo sa kanya habang sila ay naglalakad. Sinabi niya sa amang nakakakita siya ng mga bagay at pangyayaring magaganap pa lamang, at nakita niyang mamamatay ang amo ng kanyang ama sa kamay ng isang magnanakaw. Na kahit ang tatay niya nang marinig ang kanyang mga sinabi ay halos hindi makapaniwala, at nanlaki talaga ang kanyang mga mata. Nung mga sandaling iyon ay mas nagmadali pa si Nardo, kung kaya wala nang nagawa pa ang kanyang ama kundi ang sundan nito. At nang malapit na sila sa amo ng kanyang ama, ay narinig nila ang mga malalakas na boses na bumula sa loob ng bahay nito.
Nagulat ang tatay ni Nardo pagkat kinutuban agad siya na totoo nga ang sinasabi ng kanyang anak. Kaya bago pa sila tuluyang lumapit dun sa bahay, ay hinugot na kaagad niya ang kanyang itak. At nang sumilip sila mag-ama sa nakabukas ng pinto ng bahay, ay nakita nila ang isang lalaking may nakataling panyo sa gawing batok nito na siya nagtatakip sa kanyang muka at may hawak na kalibre 38 na baril. Kaya sinamantala na kaagad nila yung pagkakataon na tinaga ng tatay ni Nardo yung kamay ng lalaki, na agad namang napitawan ng baril dahil sa talas ng itak na tumama sa kanyang braso. Gulat na gulat yung lalaki. Nang gustuhin man sana niyang tumakas ay hindi niya na nagawa pa dahil nakaharang na sila sa kanyang daraanan. Kinuna nila ito ng lupit at iginapos. Takang-taka naman ang kanilang amo kung bakit sila naroon na mag-ama gayong alanganing oras na at kung paano nila nalaman. Nadala nila sa otoridad yung lalaki na nung huli ay mismong pamangkin pa pala ito ng kanilang amo ang siya ng loob dito. Lalong nagtiwala sa kanila yung matandang binata. Lagi nitong sinasabi na utang niyang kanyang buhay sa kanilang mag-ama dahil tutuluyan na rin daw sana siya ng kanyang pamangkin. Buti na nga lang at dumating sila. Pero matapos iyon ay nagkasakit ng maluba si Nardo. Dito po pansamantala nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.